warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Princess Rina Rinaw. O, di kan sekali dinapituan, kaya mo na sa ipituan ka na Haja Siti Naira, Princess Tanolimus, sabi ya pitilan sa diyak taramagin. Anyaw na kung siya sa indara maginding. Hoy, malawata! Nasabaktan din yung kuhin ng alagan yung dengan panasong panuswara ko. Makapumbulalan sa iyo nagagawa na pananadim. Kainong ko na si Roman, kausap pakalipat na adam pagkata, adam Kapatay! Watari na rinawa! Sa kapten din yan ko, Princess Rainalyn, plawin na tampara na dari na isang talaka muntiya sa tuya. Pagalamat tamboy wad na pikir yan na bay may namboy wad na parandam yan ay sinukat Alalala! Kasi wali paninisiri. May namyan. Ayon tanas sa lalabuan, pamikir na saranaw niya kambula-bula, Princess Sarina-Rinaw. Kapapan. Awatapar ya. Watakan. Sa inok ko na mabirak na dyan si Tia Sisa, awalan ko manaliya ka ng purposo lang po yung bagasanin na makanggay ka ng maapabayin sa marugong. Subusutuan tanay sa stayed, kalambay sa tilay ng ko na flowers sa makada. Hey! Ano ko na yan? Namunti ako sa kuba. Subusutuan tanay sa stayed, kalambay sa tila na ang pamay yan. Rasa ini Domai bingkala salika unakang Ayan na madagawangin salika kaya paawingan Maari pagwakunay matutang Ayat pura-pura nasa isubita masukkan tinggi Wow na dere na ya iling buwa para loko madi Awayan Alaya bidat tunatanan dewi natiyay Ay alomana wanda nau de wanatitul Pamani marim bunga mama biar Ay de mangaran buka pun kaya tasamale Akhir sama pele de prinsesa nedo Ay musa ya yo pitiile saina rekang tang Ay ngamiau na konsil saing de rumah indi Kakatayang kualong kasirainan I know. Iyan na malahay bininganin Pero mga rin ang kakakisay mantong Karensis anonimus sa mabirak kenayan At tayo pumakinagay bidil umangay Rawod Yay ruwan Rata mga birak kenanan At tayo pumakinagay Nungod Yay yan Salto kata niya Sa kamanga itong Yay na ide rumah Nang kagina manasubi Pakararitan kukotin kung apanin Ay pamikiran sana Prinsesa Rinaw Ay sa
saiman to napakaralari kang kuwang mabirak kenanan. Ikaw magpaladap ka na sa din sa lalagi na parenses Raina Lina di saratang kudugan. Saratang Sino ka nasulutan? kanaya pagdingilan at kanakasaya sa suligan. Ay ikiyasis sa miyaw na serulun sa ladilog berlian. Ay sa adila sa giyan ay dito. Ay nagagiya sa iman to ay deyo ataw. Deyo pakarang puno ay dito mga renahan makinaman. Kaya pemakin nagkataya sa sandikin na pagpidingilan natin ay pandapatang ay nagpaglaman namin ay didiraw umiyak na sa kasaya ba lagi purano arakata sa kasya ay dumangaran na nga iyan na sundidiyan kadar umiyak na ba lagi na naayan at rumakpan at saan tanga tayo. Ano? Pero mga rin ang ainok pa mga deya sa murang anayde. Ay nasampuran ay natandang pangay. Hindi ka dito ka dinugin. Ay masaro ko ni Manto ang iyong may tangidinan. No pa mga deya taman sa kiyan deya kateri sirusikat. Karente saling milin ay sama muka maraga kadedending ako. Ay sama muka maraga kadedending ako.